Magandang araw mga ka-RS Kunting kaalaman tayo ngayon Nagka-time tayo uh, Doon sa request ng isang ka natin Gagawa tayo ng video ngayon Kung paano daw Magpalit ng Signal lights Dito sa harap At dito sa likod Nagkataong Ito Medyo marumi na ang loob ng cover ng signal light ko so uh, yan sasabay ko na, lilinisan ko na ngayon ipapakita ko kung anong mga tatanggalin o kailangan mga gawin so simple lang mga KRS panoorin nyo at uh, rin siya kung pwede ba nang palitan ng LED light itong signal light natin. So, ito subukan natin mga kares ka para makita niyo sa actual. So, tanggalin natin mga kares. Ka sa akin, tinanggal ko na itong itong screw dito para mas madali na trabaho. So, tinanggal. Ngayon, dito mga kares, ka dito yung signal light natin. Ito siya. So, madali lang ito tanggalin mga kares ka kasi may nakalagay dito na may direction. Ang lock nya papunta dito. So, kung i-unlock natin, dapat ang turn nya papunta doon. So, gawin natin mga kares. Ka Yun. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple ang pagtanggal mga kares. Ka Ganun din dito sa kabila. So, ito lang gawin natin itong pinat bulb siyempre hugutin mo lang ito yun siya ito siya mga kares ka kikita nyo uh, nasa um, klaro ba 12 volts ang nakasulat mga kares ka 12 volts and 10 watts yun ang nakalagay mga kares ka so Uh, yung tanong na kung pwede ba daw magpalit ng led na pinatpal subukan natin ito hiramin muna natin itong nilagay ko dati dito sa speedometer so hiramin lang muna natin itong puting led light so ito na sya mga kares ito ito yung stock uh, pinatpal natin para sa signal light ito puti ito na red light yung nilagay ko dito sa speedometer nilagay dito so subukan natin mga kares kung anong mangyayari kung inilagay na ba natin dito sa signal light siyempre i-turn on natin ang ignition yun ilalagay natin sa selector na dito sa right So, hindi siya ang polarity niya mga ka-RS, iba. Kaya natin. Yun. So, yan mga ka-RS. Umilaw siya, pero hindi siya nagbiblink. Yeah, okay, off natin. I-select ko ngayon dito sa sa kaliwa natin na ano, selector ng signal light. Umilaw siya, pero hindi nagbiblink. Subukan natin itong standard Itong stack natin na Pinatwald O, yun Kung nakikita nyo Ah, uh, nagpa-flash sya Nagbi-blink Kasabay nang yung sa flasher natin So Ito, kung subukan natin Umiilaw lang, pero hindi nagbi-blink Ang Pagkakaalam ko kasi mga KRS ka itong uh, watts ng LED light na ito eh dapat pareho da sana dito para magbibling siya pareho silang although pareho silang 12 volts pero ang watts baka magkaiba ito 10 watts itong stock natin ito hindi ko alam kung ilang watts pero may nakita rin akong mayroong uh, relay relay para sa led light Uh, kasi ang LED light siguro baka hindi siya design para sa signal light. Kung napapansin niyo mga kares uh, bakit ang signal light natin ay ganito ang kulay, amber, amber ito, amber yellow or orange. Basta ganito ang signal light natin. Or pwede din yung parang clear na yellow. Pero wala wala never pa ako nakakita na puting signal light, uh, pula or blue, or anong kulay, basta ang nakikita ko e eh, ganito mga kares. Uh, siguro, ito talaga ang, ang standard talaga na ano natin. So, ibig sabihin, kasi wala tayong nakikitang katulad nito, mga LED, uh, ibig sabihin, bawal. So, para iwas huli, sundin lang natin yung standard mga kares ka itong ganito comment below uh, mga kares ka bakit ganito talaga ang kulay ng ano natin uh, bulb sa signal light uh, kahit sa mga sasakyan sa mga four wheels kung nakikita nyo ganito rin ang kulay wala pa ako nakitang nagpalit ng kulay ng signal light natin eh. siguro pwede tayong gumamit ng led basta ganitong kulay rin So, yun lang mga kares. Ka Hindi uh, po masyado maalam sa mga ganyang bagay. Pero sa opinion ko, pagkakaintindi ko, baka ganun. So, yung, uh, yung sinasabi ko kanina mga kares, ka yan may nakasulat na lock, may direction, yung parang arrow. Yan. Sundin nyo lang. Ang lock nya pupunta dito, yung sa kabila, makikita nyo rin, may sulat din yun. pabalik na arrow. So, sundin nyo lang kung saan nakalagay. Pag, ang pagbalik nyo naman ka RS, mayroon yan mga ano dito, yung parang malit uh, maliit na siwang, yan. Nakikita nyo. Ganyan. Diyan nyo ipasok. Ganun. Sunod yung arrow na papunta dito ilak natin so yun mga kares lock na siya secured na uh, ganun din dito sa kabila so punta tayo dun sa likod mga KRS dito naman mga KRS ang una nating tatanggalin eh, itong dalawang screw na ito bago tayo mapunta dito sa uh, signal lights natin tanggalin muna natin dalawang screw lang naman ito mga kares sana mga kares sa mga nakita nyo sana mat, ah, kung gusto nyo mag DIY sundin nyo lang parang medyo mahirap mga kares o oh, yan ito tanggal ng cover pero ang nakikita nyo light ay sa brake light so ito mga kares isabay natin kung paano ah tanggalin ipihit lang din Ganun, 'yun. Nakikita niyo may ano siya, may parang bukol na 'yan. 'Yan yung nagsisilbing lock niya. Ah, dito nakalagay mga ka-RS. 12 volts siya, 18 by 5 watts. So, ang pagbalik mga ka-RS ganun din. Hanapin niyo lang yung magkabilaan na parang slot niya para sa bukol na ito. 'Yun. Ganyan. Hindi rin siya pwedeng magka-brick mga ka-RS kasi ang isang bukol na yan mataas kaysa dito sa kabila kaya hanapin nyo na lang kung paano ilagay ito pala siya mga kares ka 12 volts 18 by 5 watts ganun natang pagkabasa nyo sunod pagbalik mga kares ka ganun din ngayon balik tayo dito sa signal light mga kares ka syempre natanggal na natin yung harang dito ito, pirahin lang natin dahan-dahan yan mga kares tanggal na kung napapansin nyo mga kares, may rubber yan dito nasa taas ito, marumi na rin bali, lilinisin ko namin ito siguro sa pisik kung ano, madumi ang daan o tubig ang daan, maputik siguro pumapasok mapasok dito kaya yan, madumi na, may alikabok na so, ang pagtanggal mga kares ng itong peanut bulb Siyempre, ganun lang. Dahan-dahan, hilain. Or hugutin. Ganun din. Yun. Subukan kung i-on mo na ang ignition natin para masubukan. So, yun mga KRS. Naka- on na ang ano natin kung nakikita niyo itong park light o may naka-on ng ignition eh, ito sumuka natin balik natin yan naka signal light na tayo sa right side natin sumasabay sa flasher relay ngayon ganun din sa harap nakikita nyo yun umiilaw din sabay dito Ngayon, hugutin ko muna para subukan din natin kung yung pareho kanina doon sa harap, yung LED kung anong mangyayari. Yung mali ang kanya. Ganun din mga kares. Nakita nyo, hindi talaga siya nagbiblink. Maaring sa wattage niya, magkaibang wattage o kailangan ba talaga ng yung flasher para sa LED. Pero advice ko mga kares, ah, wag kayo maglagay ng ibang kulay maliban dito sa stock na color ng signal lights natin. Pati yun sa mga brakes, huwag kayong magpalit. Ah, kasi syempre kung nagpalit kayo pa iba-iba tayo sa lahat or sa daan kung nagpalit ka ng ibang kulay siguradong paiba-iba ka sa lahat so pag ganong paiba-iba ibig sabihin maaring magka problema tayo doon so simple balik tayo sa number 1 so, tanggalin ko lang mga kares ka kasi hindi ko din naman talaga ilalagay ito babalik ko lang din ito kung nakita nyo doon sa harap mga kares ka pag wala pala ito, pag hindi nakalagay, hindi din siya nagbi-blink. Pero subukan natin ilagay. Yun, binalik ko, nagbi-blink na siya. So, ang mangyayari pala nito mga ka-RS, kung ito magiging pundido, syempre, putol ang connection ng bulb, ng ano, mga filament sa loob. Ibig sabihin, yung sa harap, hindi din siya mag-blink. Uh, Kasi nga, ito, Depiktado Dapat pala Couple silang dalawa Na okay So Yun Kung napapansin nyo Dito at saka doon Sabay umilaw So yun mga kares Sana may Patutunan kayo o May nakuha man lang kayo Kung paano magpalit ng pinat bulb Ng ating signal light Siyempre nakikita nyo Simple lang yun lang napakadali uh, uh, may, uh, bawas na rin sa ano nyo, sa gasto minsan kasi mayroon talagang punta pa sa mekaniko mag, nagpapalit lang ng headlight ng ano anong kulay uh, sa, sana sa video kong ito at least may nakuha sana kayo so yun mga kares maraming salamat sa panunood ride safe uh, please subscribe sa mga hindi pa naka subscribe kasi uh, ngayon gagawin ko lilinisin ko na lang din ito uh, yun mga kares ingat palagi sa panahon natin ngayon keep safe god bless maraming salamat